Good morning plants. Ito ay ka-8 days mula nang itanim, ipunla. You see, gumaganda na. Although meron pa rin pa isa-isa na hindi pa tumutubo, medyo nabansot. Okay, yun. Meron pa, pero kadalasan, maybe around 60 to 80% lumaki na siya. May mga dahon na siya, you see. How beautiful my plant. Okay, meron. So, nag-eksperimento ako rito. Itong portion na to, naka-vertical na tanim. Maybe 60% ang tumubo na. Meron pa rin pa isa umahabol. Ito naman, nakahiga, horizontal. Nung itanim ko, nakahiga yung kuhan. Kaya, parang mas tama yung nakahiga. Madaling bumuka. Pag nakabaon, medyo nahirapan silang tumubo. Ayan. Diba? Ang ganda. Ganda. Okay. Sa isang araw, ilalagay ko na ito sa labas. Para mainitan na. Utay-utay na silang i-expose sa sunlight para masanay na sila sa outside world, which is yun talagang kanilang titirhan sa labas. So first 10 sa ika-10 days kailangan kalating araw lang muna, then paabante ng abante. 6 hours, then 8 hours, then buong maghapon na ibibilad, utay-utay ng babawasan ng tubig para masanay na siya, para maalis yung sinasabing transplanting shock. Okay, that's all. Good morning plants. Ika 9 days na to ngayon. Bukas i-expose ko na ito, lalabas ko na ito sa arawan. Ang ganda na dito sa portion na to, medyo may konti pang dito tumutubo, pero meron halos lahat tumubo yung iba na huli, pero yung iba matataas na. halos matakpan na yung kanyang seedling trays. Wow. Pwede na ito labas sa arawan para masimula na silang masanay sa araw. Kailangan matapos ko na yung installasyon ng tubig dahil araw-araw didiligan na ng tubig doon kasi nasa labas na siya. Ayan. Ayun, ang ganda ng taas na. Meron pang paisa-isa na dito mo. Ay, pala yung mga balat lang. Mga balat na. Ayan. Diba? Ang ganda. Okay.